What's up mga sir, welcome back sa ating mga balitang basketball. Head coach na si Terry Stotts at ang Portland Trail Blazers ay nagkasundo na maghiwalay na ng landas kung saan sa kanyang pagiging head coach para sa Blazers. Siya nga ay nakapasok ng 8 straight sa playoff, pero gayunpaman ay magkakaroon pa rin nga ng pagbabago sa coaching staff at maging sa kanilang mga manlalaro na siyang pag-uusapan natin mamaya. At sa ibang balita mga sir, Dennis Schroder sinabon ni Magic Johnson, kung saan para mismo sa former GM ng Lakers na si Magic Johnson. Itong si Schroder para sa kanya ay hindi nga isang Laker dahil kulang ito sa winning mentality at hindi nga nababagay ang kanyang ugali sa Lakers. At nung siya nga ay nagkaroon ng tsansa na patunayan ito, siya nga ay nabigo. Pero kung sakaling babalik siya sa Lakers ay magkakaroon pa rin naman daw siya ng suporta sa kanya, kung saan sa first round siya lamang ay nag-average ng 14 points per game, 2 assists per game at may field goal percentage na 40% sa kanyang 32 minutes na playing time. Pero kahit paman puno ng issue itong si Dennis Schroder, marami pa rin nga ang may gusto sa kanya dahil ayon mismo sa mga executive ng liga, interesado ang Miami Heat sa kanya at ang New York Knicks na siyang magtatagisan upang makuha siya sa offseason. Ito mismo ay nanggaling kay Evan Macy, isang analyst ng NBA. At samantala matapos na magkaroon ng mga pagbabago sa front office ng Boston Celtics, kung saan sa ating nakaraang balita ay maring matrade nga itong si Kemba Walker. Sa kakalabas lang na balita ayon mismo kay Brian Rav of Mass Live, inaasahan na ipapasada ng Celtics itong si Kemba Walker sa offseason. Pero parang magkakaroon ng problema dito ang Boston Celtics dahil para bang walang may interes na kumuha dito kay Kemba Walker dahil sa kanyang mga naging injury at sa kanyang bad contract. Dahil sa ngayon nga ay mayroon pa nga siyang $74 million na 2 taon sa Celtics, at kaya parang mabigat sa bulsa sa ibang team na mag-trade upang makuha siya. At para sa ating huling balita mga sir, dahil parang nagpaparamdam na itong si Damian Lillard na para bang hindi na nga siya masaya sa Portland. Well, heto nga ang iilang mga trade scenario patungkol sa kanya. At una sa ating listahan, Miami Heat, kung saan matatanggap ng Miami Heat itong si Lillard at matatanggap naman ng Portland itong sina Tyler Hero, Kendrick Nunn, Duncan Robinson, KZ Okpala, Brecious Achua, Goran Dragic, isang first round pick at isang second round pick. At pangalawa sa ating listahan, Los Angeles Lakers. Matatanggap ng Portland itong sina KCP, Talen Horton Tucker, Alex Caruso, Kyle Kuzma at Montrez Harrell. Sa trade na ito mga sir, parang mawawala ng mga bench player ang Lakers. Pero mas bet ko ang trade sa Miami Heat mga sir, kaysa dito na puro mga bench player lang at parang walang all-star caliber. At pangatlo sa listahan ang Golden State Warriors. Bilang kapalit ni Lillard, matatanggap ng Portland itong sina Andrew Wiggins, James Wiseman, Eric Pascal, ang 2021 Timberwolves first round pick na top 3 protected at ang 2021 first round pick ng Warriors. Sa trade na ito ay tibang-tiba na nga ang Portland at pwede pa nilang maging susunod na franchise player itong si James Wiseman, at may Andrew Wiggins pa na hanep sa depensa, at pwede pa nga din silang makakuha ng isang top prospect sa lottery pick ng Timberwolves. At pang-apat sa listahan ang Denver Nuggets. Bilang kapalit, makukuha ng Portland itong sina Jamal Murray, Will Barton, Monte Morris at 2 future first round picks. Kumbaga mga sir, magkakaroon lang ng palitan dito ang Nuggets at ang Blazers. Pero mga sir, ang mga ito ay mga trade proposal lamang na posible ring mangyari. At overall mga sir, lahat naman tayo ay testigo sa kakayahan at abilidad ni Damian Lillard, kung saan sa kakalabas lang na balita, mag-i-inquire na itong Clippers, Miami Heat at ang Knicks, pati na rin ang Lakers sa possible trade patungkol kay Lillard. At yan nga mismo ang ating aabangan. Kumbaga mga sir, parang pinag-aagawa na itong si Damian Lillard. Saan nga ba siya mapupunta? Well, para sa inyo mga sir, saan nga ba siya nababagay? Mag-iwan na ng comment at ating babasahin. At yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. And as always mga sir, mga ma'am, maraming salamat sa panonood.